Yan, maglaga lang ng carrots, lagyan ng dalawang sibuyas. Dalawang carrots, dalawang sibuyas plus seasoning. So, pag malambot na yung carrots at sibuyas, blender siya ng maigi. Tapos, igisa siya sa bawang at butter. Tsaka pakuluin. So, pag naigisa mo na sa bawang at butter, pag kumulo na siya, pwede mo na siyang iserve. So, yung nilaga mong carrots, pwede ka mag-iwan ng 2 or 3 piraso. Iwain mo lang siya ng maliliit na pakudrado para pang design mo pag kumulo na yung binlender mong carrots. So, easy lang. 2 minutes carrot soup.